What's up mga kapangga at mga idols ko rito sa Pangasinan? And today's video, napaka-special po today dahil magkakaroon tayo ng motovlog at bibisitahin natin ng isa sa mga sikat na restaurant dito sa Pangasinan. Well, bagong bukas po tong branch nila dito sa Mangaldan, Pangasinan. So, atin pong binisita at talaga po tayo na curious kung gaano po kaganda ang bagong-bagong restaurant ng Los Pedritos Mangaldan branch. So guys, nandito tayo ngayon sa town proper ng Mangaldan. Whereas ito po ang town na to ay isa sa pinaka-oldest town sa Pangasinan. Napakasimple lang po ng buhay, probinsya, lalo na dito sa Mangaldan. Well, kilala po ang Mangaldan sa kanilang famous Carabao meat. Yun po yung special na pagkain na kung saan yun po yung tawag nila dito ay pigar-pigar. Talaga pong napakasarap, napakalinamnam ng lasa nito. Ito ay combination lang ng Carabao meat with some vegetables na parang sinutay mo lang. Very special po yan, napakasarap. Nung ako po ay nakarating dito sa Pangasinan, yan po ang unang-una kong tinry, yung pigar-pigar na tawag nila. So guys, ako nga po pala ay taga Maynila at tayo lang po ay nakatira dito dahil sa ating trabaho. And mostly ng mga towns and municipality po ng Pangasinan yung ating pong nililibot. Dito sa Pangasinan, Mangaldan, merong bagong-bagong restaurant. Yan nga po yung Los Pedritos. Siya po yung ating bibisitahin. Dito makikita mo yung lugar nila, napakasimple, ano. Yun naman yung mga tao. Dahil pandemic ngayon, hindi masyadong matao sa labas ngayon. Wala yung mga tiyanggi, wala yung mga eskwelahan na open. Siyempre, very minimal din yung mga tao ngayon na nasa labas at siyempre yun nga yung napakahigpit din po ng nila dito, protocols pagdating sa pandemic. Talagang hindi ka basta-basta pwedeng lumabas or dapat meron kang face mask, naka-face shield ka lalo na sa mga establishment. Yan po yung mga protocols na dito. Hindi kagaya sa Maynila na medyo at least medyo mas maluwag doon. Dito sa Pangasinan napakahigpit po. Talagang very strict po ang government at talagang dito po sa kaliwa niyan makikita natin yung Municipal Hall ng Mangaldan. And dito diretsuhin nyo lang yan, nandiyan naman yung St. Thomas Aquinas Parish Church. And here na papunta na tayo sa road kung saan ito ay diretso po ng papunta ng Manawag. Ito po yung kanilang Mangaldan Police Station, nasa right side yan yung kulay blue na building. So madali pong makita tong Los Pedritos dito sa Mangaldan. After nyo ritong makalagpas sa Mangaldan Police Station, konting-konti na lang, nasa left side siya kung galing ka ng proper ng Mangaldan. Kung ikaw na may galing ng Manawag, nasa right side siya. So ito makikita na natin kagad itong restaurant na to ng Los Pedritos here sa left side. Yan guys, nakita niyo yung yung parang sidecar na yan. Very famous po yan dito sa Mangaldan, yung sidecar na yan. Kasi yung kanyang ginagamit na bike, medyo malaki, parang Japanese bike. And then, special po yung kanyang parang kalesa, yung yung sidecar niya. Talagang may design, very classic. At nagustuhan ko pong sumakay dyan minsan at tinry natin na isakyan yan. So yan guys, makita nyo yung sidecar na yan. Yan. Ang ganda po, Yan, dito lang po yan sa Mangaldan, may mga ganyang klase na sidecar na classic, yung mga old and vintage na. So yan guys, napakalapit na natin, parating na tayo dito sa may Los Pedritos Restaurant. Ayan, nakita ko na yung kanyang signage. Dito sa left side po yung kanyang restaurant na yan, papasok sa loob. Nasa harapan na yung Suzuki shop or Suzuki motorcycle shop na yan. Ayan, nakita nyo na yung niya. Andyan na yung mismong kanyang signage. So yan, papasok na tayo sa kaliwa dyan. And sa loob na nandyan yung pinaka-restaurant na bago ng Los Pedritos. So we will see and we will check kung ano ba yung mga special or mga kagandahan ng bagong restaurant na to. Siyempre, kilala po yan sa buong Pangasinan. Isa sa mga tourist spot na restaurant dito. So if you're coming from Manila or balikbayan ka or tourist ka, wag na nun pong kalimutan na dumaan dito sa Los Pedritos. Marami na po silang mga restaurant. Meron dyan sa Dagupan, Tapwak area, and meron din sa sa Metro Plaza, and meron na rin silang branch sa Lingayen. So yan po ang kanilang new branch. Ito po yan, nakikita nyo na. Yan po ang Mangaldan
No pets allowed. So, hindi tayo pwede dito. Wow, ang ganda ng restaurant to. Los Pedritos. Ikat tayo. Here, meron silang mga frozen products. Los Pedritos. Kilala sa pigs. Ito pa yung kanilang menu. Beverages. Merienda. House special and breakfast. Meron ang second floor. May divider yung kanyang mga tables. Added safety features po yan. Let's go to the top. Second floor. Wow. Balik tayo dito sa second floor. Ayan, maliwanag. Maliwanag na maliwanag. So this place is perfect for dining. Yan. So, may mga divider sila para na rin sa added safety protocols natin sa pandemic. Yan, no? Kaway-kaway. Pinakamagandang kahera. Galing Tapwak. So ito yung kanilang bread selections. Ang dami po kayo mapipili rito. May loaf bread, cream bread, monay. Yan, cheesecake, cheese cupcake, hopya. Banana bread. May mga discount din. Fish rolls. Mini rolls. Semada. Ayan guys. Ang pong pinakamabait na staff dito na andito na. Interviewin po natin pinakamaganda. Pinakamabait. Grabe po yan. Wala kayong masabi dito. Pag ito ay nag-service sa inyo, talagang kumpleto. Kumpletos Ricados. So guys, very special yung CR na to ha. Pagka pumunta kayo, pumasok kayo dito, magugulat kayo. Ayan. Wow, ang ganda na po ng kanilang restroom. Ito po yung medyo mag-iisip ka kung ano yung ibig sabihin nito. Pero pag didinagin ka doon, mag-iisip ka kung ano. Mapapaisip ka, no? Ang cute, no? Ang ganda. Ang ganda ng concept. Si Lola, oh. Napatanggal yung salamin niya, talagang gusto niya makita. Ayan, ito naman si ate. Yung muestra niya. Maliit daw. Maliit. So yan po guys, ang very
Modern restroom dito. Ang ganda. Mas masarap din yung galing ng pagkain dito at saka selections of bed. Tignan naman natin yung ladies restroom. Yan. Of course, di pa patalo to, no? Ayan, oh. Ganda rin. Special tong vlog natin. Restroom vlog. Oh my God. Nagulat ako. May mga jokes. Oh, ganda. Ayos, ha. Magaling ang concept, ha. Oops! May naninili po. Oh no! Ang galing. Oh! Oh my God! Ang galing, ha? Panalo. So, dito lang yan sa Los Pedritos, Mangaldan, makikita. So, ano pang ginagawa ninyo? Come and visit this store. Los Pedritos, Mangaldan. Lahat ng kanyang dito, merienda, house special, breakfast, cakes and breads. Yan po, napakaganda ng restaurant na to. Very modern. And very friendly po yung service na rito. Especially si ma'am. At si ma'am. Bye! Yan po. So guys, thank you very much. Sana nagustuhan niyo yung ating video here at Los Pedritos, Mangaldan. Special thanks to the management of Los Pedritos and sa lahat ng kabubuong staff, especially to Judy, Danica, Madonna, Edison, Ray, and everyone else. So guys, thank you very much. Thank you for watching. Ciao!